Dios ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, balak ng puso, sa libre mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyat ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, magilak ang pula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Bengal Bay. From the marshes of Bengal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
among natawan. Mauswagon masigla kung malipayon, pagpano sa katahon. Magpapiling kaning kasing-kasing, ang kabanaan ug kamalipayon. Di sa kanunay gugma ang magpaibabaw, ang kahusay ug kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, utang na among natawan. Bisag usa pa man kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ug katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, utang na among natawan. Bisag usa pa man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ug katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling nga magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Karong buntaga, magkaton kita bahin sa dako nga letrang K. Ug karon mga bata, ato una nga paminawon ug tan-awon ang usa ka awit. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, atong nakita o nadungog ang usa ka awit nga naghisgot kini bahin sa letrang K. Mga bata, tan-awan ninyo. Mao kini ang dako nga letrang K. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang K. Akong usbon sa makausa mga bata, mao kini ang dako nga letrang K. Karon mga bata, atong usbon sa pagtan-aw o pagpaminaw ang kanta bahin sa dako nga letrang K. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon
bata, inyong nadungog sa awit ang tingog sa dako nga letrang K. Mga bata, aduna ako'y hulagway sa dako nga letrang K nga putol-putol ang linya. O karon mga bata, ako kining subayon aron maporma ang dako nga letrang K. Sige mga bata, ako nang unang subayon. Magsugod ko sa naayulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Karon mga bata, ang sunod na kong subayon mo ang linya nga naay araw nga itom. Gikan sa taas, paubos, padulong sa wala. Karon mga bata, ako na pud sunod na subayon ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa pula nga linya, paubos, padulong sa tuo. Ug naporma na ang dako nga letrang K. Nakita ba ninyo mga bata? Ug karon mga bata, akong sunod na subayon ang hulagway sa dako nga letrang K nga putol-putol ang linya. Okay, sugdanan na ako pagsubay mga bata. Ang una na kong buhaton, iplastar na ko akong kamot sa naay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Sige, gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug ang sunod na kong subayon mga bata, ang putol-putol na linya nga naay araw nga itom. Ug ako kining subayon. Gikan sa taas, padulong paubos sa wala. Ug ang sunod na kong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa pula nga linya, paubos, padulong sa tuo. Ug naporma na ang dako nga letrang K. O karon mga bata, ang sunod na kong subayon, maong hulagway sa dako nga letrang K nga putol-putol ang linya. Mga bata, ako nang subayon. Ang una na kong buhaton, ang hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Karon mga bata, ang sunod na kong buhaton, mao ang linya, putol-putol nga linya nga adunay araw nga itom. Gikan sa taas, paubos, padulong sa wala. O karon mga bata, ang sunod na pud akong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay araw nga pula. Gikan sa pula nga linya, paubos, padulong sa tuo. Og naporma na ang dako nga letrang K. Mga bata, ang atong nakatunan karong buntaga, mao ang pagsubay sa mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang K nga adunay tingog nga o karon mga bata, aduna ko'y video nga ipakita ato kinitan-awon o paminawon. Okay, karon mga bata, aduna ko'y hulagway sa dako nga letrang K. Okay, mao kini ang dako nga letrang K. O ato kinilitukon ang tingog sa letrang K. Ako sa ang una mga bata, paminawa ko ninyo. Akong usbon mga bata. Akong usbon sa makausa mga bata. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Okay, kamo na good ang ulito sa tingog sa dako nga letrang K. Sige mga bata. Utruha mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Very
ang hulagway sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang K. O karon, ako kining subayon. Tan-awan ninyong maayo mga bata. Kay magsugod ko og subay sa hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Ikan sa taas, padulong sa ubos. Okay, karon, ako na pong subayon ang putol-putol nga linya nga nay-aro nga itong. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod na pong subayon ang putol-putol nga linya nga nay-aro nga pula. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Nakita ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Okay, ako na naporma ang dako nga letrang K. Sunod na hulagway sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang K, ako na puning subayon. Sige, tan-awan niyo maayo mga bata. Magsugod na po kong subay sa naay hulagway nga kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod, ako na pong subayon ang putol-putol nga linya nga nay-aro nga itong. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod, ako na pong subayon ang putol-putol nga linya nga nay-aro nga pula. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Ug naporma na ang dako nga letrang K. Nakita ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Hey, akto na pong subayon ang sunod na hulagway sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang K. Magsugod na po ko sa naay hulagway nga kamot nga gagunit og lapis. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod, ako na pong subayon ang putol-putol nga linya nga nay-aro nga itong. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Sunod, ang putol-putol nga linya nga nay-aro nga pula. Ako na puning subayon. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Kung naporma na ang dako nga letrang K. Nakita ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! O karon, kamo na po ang musubay sa putol-putol nga linya sa dako nga letrang K nga naa sa inyong practice sheet. Sige mga bata, sugdan na nato pagsubay. Gikan sa taas, padulong sa ubos. Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako nga letrang K. Sama sa inyong nakita sa video nga ang porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang K. Atuba nga ang inyong papa og isulti ngadto kaniya ang tingog sa dako nga letrang K. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nasulti, maayo! Ug karon, isulti na pud ngadto sa inyong mama. Ang tingog sa dako nga letrang K. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata?
Kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, tan-awa ang inyong self-learning material para karong adlaw. Diha inyong makita ang dako nga letrang K nga putol-putol ang linya. Ug subaya ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang K. Sige, sulti na mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, maayo! Para sa inyong unang buluhaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang K. O sunda ang araw sa pagsubay ni ini. Akong usbon mga bata, subaya ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang dako nga letrang K. Ug sunda ang araw sa pagsubay ni ini. Alang sa duga nga pagkat-on, kopyaha ang mga dako nga letrang K. Akong usbon mga bata, kopyaha ang mga dako nga letrang K. Akong usbon sa makausa mga bata, kopyaha ang mga dako nga letrang K. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ania na po kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 12. Diha inyong makita ang letrang T, A, L, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. T-a-l-a, tala. Akong usbon mga bata. T-a-l-a, tala. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. T-a-l-a, tala. Atong usbon mga bata. T-a-l-a, tala. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang t-a-l-a, tala. Sakto mga bata. Mga bata, paklian na pod ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 13. Diha inyong makita ang mga letrang T, A, L, E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Ta-le, tale.
Akong usbon mga bata. A-L-E tale. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. A-L-E tale. Atong usbon pagbasa mga bata. A-L-E tale. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a-l-e tale, maayo mga bata. Karon mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 14. Diha inyong makita ang mga letrang T, A, L, O. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A-L-O talo. Akong usbon pagbasa mga bata. A-L-O talo. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. A-L-O talo. Atong usbon pagbasa mga bata. A-L-O talo. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a-l-o talo, sakto mga bata. Mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 15. Diha inyong makita ang letrang T, A, L, U. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. A-L-U talo. Akong usbon mga bata. A-L-U talo. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. A-L-U talo. Atong usbon pagbasa mga bata. A-L-U talo. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang a-l-u talo, maayo mga bata. Mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 16. Diha inyong makita ang mga letrang T, E, L, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. E-la tela.
Akong usbon mga bata. Tela. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tela. Atong usbon pagbasa mga bata. Tela. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang tela, maayo mga bata. Mga bata, baklian na pod ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 17. Diha inyong makita ang mga letrang T, U, L, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tula. Akong usbon pagbasa mga bata. Tula. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tula. Atong usbon mga bata. Tula. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang tula, maayo mga bata. Mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 18. Diha inyong makita ang mga letrang L, A, T, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Lata. Akong usbon mga bata. Lata. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Lata. Atong usbon mga bata. Lata. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang lata, sakto mga bata. Mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 19. Diha inyong makita ang mga letrang L, O, T, E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Lote. Akong usbon mga bata. Lote. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Lote.
Atong usbon mga bata. Lote. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang lote. Sakto mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 20. Diha inyong makita ang mga letrang T, U, K, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Tuka. Akong usbon mga bata. Tuka. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Tuka. Atong usbon mga bata. Tuka. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang tuka. Sakto mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 21. Diha inyong makita ang mga letrang L, A, Y, A. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Laya. Akong usbon mga bata. Laya. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Laya. Atong usbon pagbasa mga bata. Laya. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang laya. Sakto mga bata. Karon mga bata, paklian na pud ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 22. Diha inyong makita ang mga letrang L, A, Y, O. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Layo. Akong usbon pagbasa mga bata. Layo. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Layo. Atong usbon mga bata. Layo. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata.
Kung ang inyong gisulti mao ang layo, layo. Sakto mga bata! Karon mga bata, baklian na pud ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 23. Diha inyong makita ang mga letrang L, U, Y, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Luya, luya. Akong usbon mga bata. Luya, luya. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Luya, luya. Atong usbon mga bata. Luya, luya. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang luya, luya. Sakto mga bata! Mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 24. Diha inyong makita ang mga letrang K, A, Y, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Kaya, kaya. Akong usbon mga bata. Kaya, kaya. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Kaya, kaya. Atong usbon pagbasa mga bata. Kaya, kaya. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang kaya, kaya. Maayo mga bata! Mga bata, baklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 25. Diha inyong makita ang mga letrang K, A, L, O. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Kalo, kalo. Akong usbon pagbasa mga bata. Kalo, kalo. Mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Kalo, kalo. Baliko nato sa makausa mga bata. Kalo, kalo. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang kalo, kalo. Maayo mga bata!
Mga bata, paklia ang inyong basa module 3 to 5, exercises 1, page 26. Diha inyong makita ang mga letrang Y, A, K, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Ia, ka, yaka. Akong usbon pagbasa mga bata. Ia, ka, yaka. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Ia, ka, yaka. Atong balikon pagbasa mga bata. Ia, ka, yaka. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang ia, ka, yaka. Sakto mga bata. Og din hinatapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 English. Maila ang sakto nga abbreviation sa ubang mga pulong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa sakto nga abbreviation sa ubang mga pulong. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 English, pages 1 and 2.
Mga bata, abbreviation is a shortened form and a group of letters taken from the word or phrase. These are the things that we abbreviate. For address and direction, the word east has an abbreviation which is the big letter E, while the word west has an abbreviation which is the big letter W. The word north has an abbreviation which is the big letter N. The word south has an abbreviation which is the big letter S. The word road has an abbreviation which is big letter R, small letter D, and period. The word lane has an abbreviation which is the big letter L, small letter N, and period. The word street has an abbreviation which is the big letter S, small letter T, and period. While the word avenue has an abbreviation which is the big letter A, small letter V, small letter E, and period. Now, let's have the abbreviation for the months of the year. For the word January, it has an abbreviation which is the big letter J, small letter A, small letter N, and period. While for the word February, it has an abbreviation which is the big letter F, small letter E, small letter B, and period. And the word March has an abbreviation which is the big letter M, small letter A, small letter R, and period. While for the word April, it has an abbreviation which is the big letter A, small letter P, small letter R, and period. For the word June, it has an abbreviation which is the big letter J, small letter U, small letter N, and period. And for the word July, it has an abbreviation which is the big letter J, small letter U, small letter L, and period. While for the word August, it has an abbreviation which is the big letter A, small letter U, small letter G, and period. For the word September, it has an abbreviation which is the big letter S, small letter E, small letter P, and small letter T, and period. For the word October, it has an abbreviation which is the big letter O, small letter C, small letter T, and period. For the word November, it has an abbreviation which is the big letter N, small letter O, and small letter V, and period. For the word December, it has an abbreviation which is the big letter D, small letter E, small letter C, and period. Now, let's have the abbreviation for the days of the week. For the word Monday, it has an abbreviation which is the big letter M, small letter O, small letter N, and period. For the word Tuesday, it has an abbreviation which is the big letter T, small letter U, small letter E, and period. It also has another abbreviation which is the big letter T, small letter U, small letter E, small letter S, and period. For the word Wednesday, it has an abbreviation which is the big letter W, small letter E, small letter D, and period. While for the word Thursday, it has an abbreviation which is the big letter T,
small letter H, small letter U, small letter R, small letter S, and period. While for the word Friday, it has an abbreviation which is the big letter F, small letter R, small letter I, and period. For the word Saturday, it has an abbreviation which is the big letter S, small letter A, small letter T, and period. While for the word Sunday, it has an abbreviation which is the big letter S, small letter U, small letter N, and period. Now, let's have the abbreviation for the people and profession. For the word junior, it has an abbreviation which is the big letter J, small letter R, and period. While for the word Miss, it has an abbreviation which is the big letter M, small letter S, and period. While for the word senior, it has an abbreviation which is the big letter S, small letter R, and period. For the word senator, it has an abbreviation which is the big letter S, small letter E, small letter N, and period. For the word sergeant, it has an abbreviation which is a big letter S, small letter G, and small letter T, and period. While for the word Mr., it has an abbreviation which is the big letter M, small letter R, and period. For the word doctor, it has an abbreviation which is the big letter D, small letter R, and period. For the word professor, it has an abbreviation which is the big letter P, small letter R, small letter O, small letter F, and period. For the word captain, it has an abbreviation which is the big letter C, small letter A, small letter P, small letter T, and period. While for the word attorney, it has an abbreviation which is the big letter A, small letter T, small letter T, small letter Y, and period. Now, let's have the abbreviation for the cooking and baking measurements. For the word dozen, it has an abbreviation which is the small letter D, small letter O, small letter Z, and period. For the word ons, it has an abbreviation which is the small letter O, small letter Z, and period. For the word pound, it has an abbreviation which is the small letter L, small letter B, and period. For the teaspoon, it has an abbreviation which is the small letter T. It also has another abbreviation which is the small letter T, small letter S, small letter P, and period. For the word tablespoon, it has an abbreviation which is the small letter T, small letter B, small letter S, and period. It also has another abbreviation which is the small letter T, small letter B, small letter S, small letter P, and period. Now, let's have an example. Read the sentences. Now, let's read the first sentence. Dr. Reyes gives medical treatment to the sick child. Akong balikon mga bata. Dr. Reyes gives medical treatment to the sick child. Mga bata, what is the correct abbreviation of the underlined word doctor? If your answer is big letter D, small letter R, and period, that's correct mga bata. Now, let us have another example.
Our sentence is, Miko bought 1 dozen of eggs. Akong balikon mga bata. Miko bought 1 dozen of eggs. Mga bata, what is the correct abbreviation of the underlined word dozen? If your answer is small letter D, small letter O, small letter Z, and period, that's correct mga bata. The abbreviation for dozen is small letter D, small letter O, small letter Z, and period. For your activity, kindly open pages 2 and 3 of your RBI learning materials. Identify the correct abbreviations of the underlined words. Encircle the letter of the correct answer. Para sa mga bata sa Grade 3 Arts, makabuhat og bag-ong tinta og mga shades sa mga color pinaagi sa pagsagol sa duha o daghan pa nga mga color. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagbuhat og bag-ong tinta og mga shades sa mga color pinaagi sa pagsagol sa duha o daghan pa nga mga color. Ang inyo usa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka performance activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 3 Arts, pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang tints maoy hayag o light nga kalidad nga mamugna pinaagi sa pagsagol og puti ngadto sa usa ka color. Diha sa inyong RBI learning materials makita ang pananglitan sa mga tints. Mga bata, ang shades maoy dulom o dark nga kalidad nga mamugna pinaagi sa pagsagol og itom ngadto sa usa ka color. Diha usab inyong makita ang mga pananglitan sa mga shades. Makamugna og nindot nga resulta ang pagsagol-sagol sa mga color. Og mamugna ang perpekto nga litrato kung gamitan kini og tints og shades sa color. Pananglitan, mao kini ang mga lakang sa pagmugna og bag-ong tints og shades sa color pinaagi sa pagsagol og duha o labaw pang mga color. Una, andama ang inyong watercolor o guban pang mga galamiton sa pagpintal. Ikaduha, pagdrawing og tulo ka gagmay nga lingin sa inyong papel. Ikatulo, pintali ang unang lingin og pula, og pintali ang ikaduhang lingin og puti. Isagol sa pula ang puti aron makamugna og hayag o tint nga pula. Pintali ang ikatulong lingin og hayag o tint nga pula. Mga bata, diha inyong makita nga sa unang lingin gipintalan kini og pula. Sa ikaduhang lingin usab gipintalan kini og puti. Sa ikatulong lingin gisagol ang pula og puti. Nakamugna kita og rosas o pink. Ang rosas o pink maoy tint sa color nga pula. Ikaupat, pagdrawing na pod og tulo ka gagmay nga lingin sa inyong papel para sa pagmugna og color nga dulom o shade. Ikalima, pintali ang unang lingin og pula, og pintali ang ikaduhang lingin og itom. Isagol sa pula ang itom aron makamugna og dulom o shade nga pula. Pintali ang ikatulong lingin og dulom o shade nga pula.
Mga bata, diha inyong makita nga gipintalan ang unang lingin og pula. Sa ikaduhang lingin usab, gipintalan kini og itom. Sa ikatulo nga lingin, gisagol ang pula sa itom og nakamugna kita og usa ka shade. Ang maroon maoy shade sa color nga pula. Karon, adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI Learning Materials. Pagmugna og bag-ong tints og shades sa color. Sunda ang mga lakang sa pagbuhat niini. Para sa mga bata sa Grade 2 Arts, makadesenyo og outline sa tricycle o jeepney nga adunay mga linya og porma nga nagpakita og pagbalik-balik, kalainan og ritmo. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagdisenyo og outline sa tricycle o jeepney nga adunay mga linya og porma nga nagpakita og pagbalik-balik, kalainan og ritmo. Ang inyo usa buluhaton inighuman ining atong leksyon usa ka performance activity. Paklia ang inyong RBI Learning Materials sa Grade 2 Arts, pages 1 to 3 and 4. Mga bata, ang jeepney usa ka makasaysayanon nga sakyanan. Kini maoy kasagaran ug orihinal nga matang sa pampublikong transportasyon nga gigamit sa mga Pilipino, maisip nga timaan nga kagawasan ug pagka-Pilipino. Usa pa sa kasagaran nga matang sa transportasyon sa mga Pilipino mao ang tricycle. Ang tricycle mao kini ang demotor nga sakyanan nga gilangkuban sa usa ka motorsiklo nga gitaod sa usa ka pasahiroang taxi. Mamahimo kitang magdisenyo og outline sa tricycle o jeepney sa dakong papel nga adunay mga linya og porma nga nagpakita og repetition o pagbalik-balik, contrast o kalainan o rhythm o ritmo. Ang repetition o pagbalik-balik mamahimo kung naay pagbalik-balik sa mga color, linya o mga porma sa disenyo. Ang contrast o kalainan mao ang pagpakita sa kalainan tali sa kahayag o ngit-ngit nga mga color o gagmay o dagkong mga porma. Kung ang disenyo nagpakita og pattern sa repetition o pagbalik-balik o contrast o kalainan, aduna kini rhythm o ritmo. Pananglitan mga bata, magdisenyo kita og outline sa jeepney nga adunay mga linya og porma nga magpakita og repetition o pagbalik-balik, contrast o kalainan og rhythm o ritmo. Una, idibuho nato ang lawas sa jeepney gamit ang porma nga dako nga rektangulo. Isunod nato ang ulo gamit ang gamay nga rektangulo ug pinakagamay nga rektangulo sa atubangan sa ulo. Ikaduha, magbuhat usab kita og duha ka lingin para mahimong ligid ug usa ka gamay nga lingin para sa side mirror. Ikatulo, ato ang idibuho ang duha ka kwadrado nga porma para sa mga bintana ug usa ka pinahigda nga linya sa ubos niini. Ikaupat, ato kining buhatan og mga triangulo nga porma para himuong arte sa ubos nga bahin sa atong jeepney.
Ang pagbalik-balik og dibuho sa triangulo nga porma nagpakita kini og repetition og zigzag nga linya sa duha ka ligid nga nagpakita usab og repetition. Ikalima, pagdibuho og usa na sad ka gamay ug mas gamay pa nga lingin sa sulod sa duha ka dako nga lingin para sa ligid. Himui usab og mga gagmay nga triangulo sa sulod sa mga triangulo nga dagko nga anaa sa ubos nga bahin sa jeepney. Ingon man, duha ka gamay nga kwadrado sa sulod sa mga kwadrado nga bintana. Kini nga lakang nagapakita og contrast o kalainan. Kay kini nagpakita og pattern sa repetition o pagbalik-balik og contrast o kalainan, aduna kini rhythm o ritmo. Mga bata, diha inyong makita nga nakadesenyo ako og outline sa jeepney nga adunay mga linya og porma nga nagpakita og repetition o pagbalik-balik, contrast o kalainan og aduna kini rhythm o ritmo. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang page 4 sa inyong RBI Learning Materials. Pagdisenyo og outline sa tricycle nga adunay mga linya og porma nga magpakita og repetition o pagbalik-balik, contrast o kalainan og rhythm o ritmo. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino. Masulti ang mensahe nga gustong ipaybalo sa nabasang patalastas. Mga bata, kagahapong adlaw ato nakatunan ang pagsulti sa mensahe nga gustong ipahibalo sa nabasang pananda. Karong adlaw atong katunan ang pagsulti sa mensahe nga gustong ipahibalo sa nabasang patalastas. Ang inyo sa buluhaton ni humani ining atong leksyon, usa ka written activity. Mga bata, ang pananda, patalastas, babala o paalala ay mga bagay na makikita natin sa kahit saang lugar o kaya'y sa lansangan na maaaring nakalagay, nakadikit o nakabitin sa dingding. Makikita rin ito sa kalsada habang tayo'y naglalakad na magbibigay sa atin ng mensahe sa kung ano ang dapat nating gawin o sundin para sa ikabubuti natin. Ang patalastas sa isang paraan ng pag-aanunsyo ng mga produkto o serbisyo sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng komunikasyong pangmasa o pangmadla. Makikita ito sa mga telebisyon, billboard, sa kalsada at nakalimbag sa magasin. Halimbawa mga bata, buksan ang ika-4 at ika-5 na pahina ng inyong RBI Learning Materials. Pag-aralan ng ilang mga halimbawa ng patalastas at ang mensaheng nais ipabatid nito. Tingnan ninyo ang unang larawan. Tungkol saan kaya ang patalastas na ito? Kung ang sagot niyo ay mga dapat tandaan sa paggamit ng surgical mask at cloth mask, tama mga bata! Ang mensaheng nais ipaabot sa patalastas na ito ay ang mga dapat tandaan sa paggamit ng surgical mask at cloth mask. Ngayon, pumunta naman tayo sa inyong gawain. Buksan ang ika-5 at ika-6 na pahina ng inyong RBI Learning Materials. Sabihin ang mensaheng nais ipabatid sa mga susunod na patalastas sa pamamagitan ng paglagay ng check sa kahon.
Para sa mga bata sa Grade 1 Arts. Makahimo og disenyo nga ang inspirasyon, mga bulak nga makita sa Pilipinas o buta nga makita sa palibot ug sa eskwelahan gamit ang primary ug secondary nga mga color. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paghimo og disenyo nga ang inspirasyon mga bulak nga makita sa Pilipinas o buta nga makita sa palibot ug sa eskwelahan gamit ang primary ug secondary nga mga color. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka performance activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 1 Arts, pages 1 and 2. Mga bata, ang pagdisenyo usa ka hiyas nga mamahimong mapasayon ug mapalambo pinaagi sa pagbase nimo sa imuhang gibuhat sa mga bulak o butang nga makita sa palibot. Ang disenyo mamahimo nimo kini nga ibase sa mga bulak o mga butang nga imuhang makita sa palibot, sa eskwelahan o kaha sa panimalay. Sa pagdisenyo, mamahimo kitang mogamit sa primary o secondary colors. Mga bata, mao kini ang mga primary colors: pula o red, dalag o yellow, ug bughaw o blue. Mauusab kini ang secondary colors nga hinimo gikan sa primary colors. Kung atong isagol ang pula o red o dalag o yellow, mamahimo kining kahel o orange. Og kung atong isagol ang mga primary colors nga dalag o yellow o bughaw o blue, mamahimo na kining lunhaw o green. Og kung atong isagol ang mga primary colors nga pula o red og bughaw o blue, mamahimo na kining lila o violet. Pananglitan mga bata, lantawan ninyo ang unang duha ka hulagway. Diha inyong makita ang mga hulagway sa disenyo nga dinasig base sa mga bulak. Inyong makita diha nga ginama kini gamit ang taklob sa mga botilya. Sa unang hulagway, inyong makita ang bulak nga anthurium. Og sa ikaduhang hulagway, inyong makita ang bulak nga sunflower. Karon, lantawan na pod ninyo ang ikaduhang duha ka hulagway. Diha, inyong makita ang mga hulagway sa disenyo nga dinasig base sa mga butang nga makita sa palibot. Sa unang hulagway, inyong makita ang star. Og sa ikaduhang hulagway, inyong makita ang anahaw leaf. Mga bata, kini nga disenyo dinasig base sa mga butang nga makita sa atong palibot nga adunay primary ug secondary colors. Gawas pa sa mga pananglitan nga inyong makita, makabuhat usab kamo og disenyo nga inyong gusto gamit ang mga dahon, liso sa mais, liso sa munggos, mga recycled materials o mga papel nga dili na magamit. Karon mga bata, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI learning materials. Maghimo ka og usa ka disenyo mahitungod sa Pasko nga dinasig sa mga butang nga makita sa imuhang palibot. Paggamit og mga recycled materials ug ipatapot sa ubos ang imong ginama.
Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabiling nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, renames decimal numbers to fractions whose denominators are factors of 10 and 100. Today, we are going to learn how to rename decimal numbers to fractions whose denominators are factors of 10 and 100. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 3. You can rename a decimal number to a fraction by writing it as a fraction with 10 or 100 as a denominator. So, for example A, let us rename a decimal number which is 3/10 or 0.3 to a fraction. Ato karong i-change ang decimal nga 3/10 into a fraction. Diha sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang visualization sa decimal number nga 3/10. Adunay pulo ka mga blocks or cubes. Dayon, ang tulo ka mga blocks adunay shade. Kanang naay color nga blue. So, kung ato ang isulat ang 3/10 into a fraction form, mahimo siyang 3/10. Karon adto ta sa letter B. Let us rename a decimal number which is 0.28 or 28 hundredths to a fraction. Dira sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang visualization sa 28 hundredths. Ang 28 hundredths gi-visualize gamit ang usa ka grid nga adunay 100 squares. Og ang 28 ka squares adunay shade kanang naay color blue. Mga bata, the decimal number 28 hundredths tells us that out of 100 squares, 28 squares are shaded. So, kung atong isulat ang decimal number nga 28 hundredths or 0.28 into a fraction form, mahimo na siyang 28/100. And kung atoan na siyang i-reduce into its lowest term, mahimo na siyang 7/25. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining examples which are found in your RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 5. For your activity 2, you are going to rename the following decimal numbers to fractions. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 4 Arts, compares the geographical location, practices, and festivals of the different cultural groups in the country. Mga bata, today we're going to learn how to compare the geographical location, practices,
and festivals of the different cultural groups in the country. Your activity after this lesson is a performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon inyong makikita at mababasa na ang Pilipinas ay maraming pangkat etniko mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ilan sa mga pangkat etniko ng Luzon ay Ivatan at Ifugao. Sa Visayas, pangkat etnikong Ati. At sa Mindanao, pangkat etnikong Bilaan at Tibuli. Mga bata, ngayon pag-aralan natin ang lokasyon, mga nakagawian at pagdiriwang na isinasagawa ng pangkat etnikong Ivatan at pangkat etnikong Bilaan. Ang mga Ivatan o Ibatan ay isang pangkat etniko sa Pilipinas. Matatagpuan lamang sila sa 3 sa 10 islang bumubuo sa Batanes, ang Itbayat, Batan at Sabtang. Lokasyon ng heograpiya. Ang mga katutubo ng Batanes na tinatawag na Ivatan ay namuhay ng isang matahimik na buhay sa isang nakahiwalay na isla sa maraming henerasyon. Makikita sa rehiyon ng Lambak ng Cagayan, ang Batanes ay isang idyllic, halos hindi nagalaw na lalawigan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, kung saan buhay na buhay ang kulturang Ivatan. Sa madalas na mga bagyo at tagtuyot, ang mga Ivatan ay nagpakita ng isang nababanat na determinasyon na umangkop at umunlad sa kabila ng mapaghamong mga sitwasyon sa buhay sa isang isla na kilala bilang Home of the Winds. Mga nakagawian ng mga Ivatan o practices. Naniniwala ang mga Ivatan sa impluwensya ng mundo ng anitos o mga aswang o kaluluwa ng mga namatay na ninuno. Bagaman, hindi nila ito sinasamba. Nagsasagawa sila ng mga ritual at handog upang mapayapa o mapahamak ang anumang anito. Ang salitang vanwa mula sa salitang may vanua o paggawa ng isang daungan na tumutukoy sa isang sakripisyong ritual na isinasagawa sa simula ng tag-araw ng pangingisda sa tag-araw ng mga mataw na mangingisda sa Batanes. Ang paggawa ng vanwa ay gumagawa ng mga politi ang mga mangingisda sa paligsahan upang makaakit at matagumpay na makuha ang durado ng isda sa isang limitadong o panapanahong tagal ng panahon. Pagdiriwang o festival. Ang Vakul Kanay Festival ay bahagyang bago sa eksena ng pagdiriwang. Nakita kong lumaki ito mula noong inilunsad ito noong taong 2016. Malinaw kong naaalala kung gaano ang hilaw ngunit taos-puso itong maganda noong nagsimula sila. Tulad ng ibang mga festival, ang Vakul Kanay Festival ay mayroong sayawan sa kalye, paligsahan sa kagandahan, pati na rin ang mga variety show. Pagkatapos mayroong prosesyon at fluvial parade din bilang paggalang sa patron ng isla, si Saint Vincent Ferrer. Ang Vakul Kanay Festival ay may katutubong laro na hindi mo na nakikita sa ibang mga bayan. Ang karera ng tataya ay kumukuha ng pinakamalaking tao. Sa kaganapang ito, nakikipagkompetensya ang mga mangingisda sa pinakamabilis na tataya o tradisyonal na bangka na nagmumula sa ligaw na alon ng Sabtang. Mayroon din itong habulan ng baboy, manok at kambing. Mayroon din kantahan ng tradisyonal na awitin, gaya ng awiting lahi. Sa gala, pagpapakilala sa mga gumagawa ng vakul at pagpapakita kung paano ito ginagawa. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 6. Pag-aralan naman natin ang lokasyon, mga nakagawian, at pagdiriwang na isinasagawa ng pangkat etnikong mula sa Mindanao na Bilaan o Blaan. Ang Bilaan o Bilaan ay isang pamayanan ng tribo ng Timog Mindanao. Ang pangalan ng grupong katutubo
ay nagmula sa mga salitang bla at an, nangangahulugang opponent people. Lokasyon ng heograpiya. Ang bilaan o bilaan, balod, baraan, biraan, bilanes, blan, buluan, buluwanes, Coronadal, Sarangani, Taglagad, Tagalagad, Takugon, Tumanaw, Villanes, Bubluan, Buluanes ay pangunahing matatagpuan sa lalawigan ng Davao del Sur, kung saan ang bilang nila ay nasa mga 74,885. Ang mga pangunahing lugar ng pangkat ay sa mga munisipalidad ng San Marcelino, Malita, J.E. Santos at Sarangani. Laganap na sila ngayon sa mga lugar ng South Cotabato at Sultan Kudarat, na may tinatayang kabuuang populasyon na 450,000. Ayon sa kaugalian, ang bilaan ay naninirahan sa mga burol sa likuran ng baybaying-baybayin ng Davao na sumabog sa teritoryo ng Bagubo sa Hilaga at tubig saluran ng Davao at Cotabato. Sa mga kamakailang panahon ay lumipat sila patungo sa mga baybaying lugar. Ang mga ito ay tanyag sa kanilang mayaman at makukulay na pamana sa kultura, arte ng etniko at mga handcraft tulad ng mga burluloy na tanso at traditional na beadwork. Mga nakagawian ng mga bilaan o practices. Ang bilaan ay may mga ritual para sa lahat ng kanilang ginagawa, mula sa pagpili ng lugar para sa isang pagtatanim sa bukid, pag-aani, at pagkatapos ng pag-aani na kanilang paniniwala sa kataas-taasang kapangyarihan ng dakilang lumikha. Ang bilaan ay maaaring isaalang-alang na clannish sa diwa na ang mga pag-aasawa hanggat maaari ay dapat na limitado sa mga malapit na kamag-anak. Mahanap mo sa makatuwid na ang mga pamayanan ng bilaan ay magkakaugnay ang mga ugnayan ng pamilya ng mga pinsan na nag-aasawa sa bawat isa. Ginagawa ito upang maprotektahan ang pag-aari at maisecure ang kanilang sarili mula sa mga panghihimasok. Ang isa sa mga kilalang ritual na sayaw ay ang bilit-bilaan, isang sayawan sa panliligaw ng paggaya sa mga paggalaw ng mga lalaki at babae na mga ibon sa panahon ng pagsasama. Isang banig na kumalat sa lupa o ang sahig ay nagmamarka ng isang sagradong puwang. Ang isang kwentong sinasabi sa isang banig na bilaan ay dapat magsabi ng totoo. Festival. Hindi tulad ng ibang pangkat etniko, ang mga bilaan ay walang festival, ngunit may tinatawag na tinalak festival na maiugnay sa isang taniyag na piraso ng makulay na tela na habi ng mga lokal na kababaihan ng Tibuli. Ito ay ipinagdiriwang sa anniversary ng South Cotabato. Mga bata, para sa karagdagang impormasyon tungkol sa iba't ibang pangkat etniko mula Luzon, Visayas at Mindanao, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita at mababasa sa inyong RBI Learning Materials pages 2 to 9. Ngayon mga bata, para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 9. Paghambingin natin ang mga pangkat etniko upang mapag-aralan natin ang pagkakaiba o pagkakapareha ng mga ito ayon sa kanilang lokasyon, mga nakagawian at pagdiriwang na isinasagawa. Sa inyong RBI Learning Materials, inyong makikita sa chart ang pagkakaiba at pagkakapareha ng dalawang pangkat etniko. Ang pagkakapareha o pagkakatulad ng pangkat etnikong Ivatan o Ibatan at Bilaan o Bilaan ay pareho silang pangkat etniko. At ang kanilang pagkakaiba base sa lokasyon ay ang mga Ivatan o Ibatan ay matatagpuan sa Batanes, makikita sa rehiyon ng Lambak ng Cagayan. Ang Batanes ay isang idyllic
halos hindi nagalaw na lalawigan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, kung saan buhay na buhay ang kulturang Ivatan. Samantalang ang mga bilaan ay pangunahing matatagpuan sa lalawigan ng Davao del Sur. Sila ay matatagpuan sa munisipalidad ng San Marcelino, Malita, J.E. Santos at Sarangani. Laganap na sila ngayon sa mga lugar ng South Cotabato at Sultan Kudarat. At ang pagkakaiba base sa nakagawian ay ang mga Ivatan o Ibatan ay naniniwala sila sa mga anitos. Naghahandog sila ng ritual para mapayapa o mapahamak ang anumang anito. Mayroon din silang ritual para sa masaganang pangingisda. Samantalang, ang bilaan ay may mga ritual para sa lahat ng kanilang ginagawa, mula sa pagpili ng lugar para sa isang pagtatanim sa bukid at pag-aani. Mayroon din silang mga ritual. Kadalasan ay pagsasayaw para sa panliligaw na tinatawag na bilit-bilaan. At ang pagkakaiba base sa pagdiriwang, Vakul Kanaye Festival ang tawag sa pagdiriwang ng mga Ivatan o Ibatan. Ang Vakul Kanaye Festival ay mayroong sayawan sa kalye, paligsahan sa kagandahan, pati na rin ang mga variety show. Pagkatapos mayroong prosesyon at fluvial parade din, bilang paggalang sa patron ng isla, si Saint Vincent Ferrer. Mayroon din itong katutubong laro, karera ng tataya, habula ng baboy, manok at kambing. May kantahan ng tradisyonal na awitin gaya ng awiting lahi. Sa gala, pagpapakilala sa mga gumagawa ng vakul at pagpapakita kung paano ito ginagawa. Samantalang, ang mga bilaan ay walang festival, ngunit may tinatawag na Tinalak Festival na maiugnay sa isang tanyag na piraso ng makulay na tela na habi ng mga lokal na kababaihan ng Tibuli. Ito ay ipinagdiriwang sa anniversary ng South Cotabato. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 11. Pagpapaliwanag. Upang maihambing ang dalawang pangkat etnikong Ivatan o Ibatan at Bilaan o Bilaan, ay ginamitan ito ng chart. Makikita sa chart ang pagkakaiba at pagkakapareha ng dalawang pangkat etniko. Makikita sa kaibahan ng dalawang pangkat ang kanilang lokasyon, nakagawian at pagdiriwang. Ang impormasyon ng dalawang pangkat ay matatagpuan sa impormasyong bahagi ng iyong RBI Learning Materials. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 12. Paghambingin ang dalawang pangkat etnikong Ati at Tibuli ayon sa kanilang lokasyon, nakagawian at pagdiriwang. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 English, use the past form of regular and irregular verbs. Para sa mga bata sa Grade 5 English, compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures, verb tenses, and aspects of verbs. Mga bata, yesterday we learned how to compose clear and coherent sentences using simple present tense of verb. Today, we will learn how to compose clear and coherent sentences using simple past tense of the verb. Simple past tense is used to describe things that already happened. Signal words are yesterday, last night, last week, last month, or last year. We will add ed or d to regular verbs to form simple past tense of the verb. Example: regular verb listen becomes listened. And example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb listened
is Georgia listened to the music over the radio. Regular verb accepted. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb accepted is Riza accepted my gift. Regular verb cheered. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb cheered is The audience cheered loudly while the dancers perform. Regular verb escaped. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb escaped is The dog escaped from its cage. Regular verb received. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb received is Last vacation, my older sister received a gift box from her best friend in Manila. Regular verb participated. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb participated is Many people participated in the Market Day celebration. Mga bata, irregular verbs don't follow this simple structure. There are no specific rules regarding conjugating the tenses of irregular verbs. The only way to learn them is to keep your ears open. Every time you learn a new verb, make sure you know all the conjugations of that verb so that when you use it, you don't misspeak the word. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of irregular verb drunk is During my brother's birthday, my father drank wine. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of irregular verb bought is My mother bought a new cell phone for my brother last week. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of irregular verb found is While scratching the ground, a hen found corn grit. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of irregular verb swam is Yesterday, flock of ducks swam into the river. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of irregular verb shone is The sun shone brightly last Monday during our basketball game. Mga bata, for your activity, you are going to construct sentences using simple past tense of the given verb. Example, irregular verb taught. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the irregular verb taught is My older sister Wendy taught me how to use the computer when I was 10 years old. Another example, regular verb destroyed. Example of a sentence that we can make from the simple past tense of the regular verb destroyed is Katie destroyed all the furniture. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 5 music, reads notes in different scales, pentatonic scale, C major scale, and G major scale. Mga bata, today we are going to learn how to read notes in different scales, pentatonic scale,
C major scale, and G major scale. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang melody ay isa sa mga pangunahing element ng musika na madali nating nakikilala o naaalala. Ito ay binubuo ng iba't ibang note at tono na sunod-sunod at maayos na pinagsama-sama upang makabuo ng kaaya-ayang tunog. Kadalasan ang isang melody ay nabubuo ayon sa isang scale. Ang scale ay pangkat ng mga note na nakaayos mula sa pinakamababa hanggang pinakamataas na note o mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. Mayroong iba't ibang uri ng scale sa musika na may iba't ibang katangian. A. Ang pentatonic scale. Isang uri ng scale ang pentatonic scale. Ito ay binubuo ng 5 note, do, re, mi, so, at la. Ang scale na ito ay ginagamit at madalas na naririnig sa mga awiting bayan mula sa iba't ibang bansa sa Asya. Ito ay naririnig din natin sa ating mga katutubong awitin. Tingnan at pag-aralang mabuti ang ilustrasyon ng pentatonic scale na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 2. B. C major scale. Ang scale na ito ay may 8 note. Ang una at huling note ng scale na ito ay parehong may pitch name na C. Ito ang tinatawag na C major scale. Ang C major scale ay nagsisimula sa mababang do at nagtatapos sa mataas na do. Binubuo ito ng mga sofa silabang do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tingnan at pag-aralang mabuti ang ilustrasyon na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ngayon, tingnan at pag-aralang mabuti ang susunod na ilustrasyon. Sa bahaging ito, bibigyan natin ng higit na pansin ang C major scale na naaayon sa step pattern na whole, whole, half, whole, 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 half. At ngayon, tingnan at pag-aralang mabuti ang susunod na ilustrasyon na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ang C major scale ay walang simbolo na sharp o flat. Ito ay tinutugtog gamit ang mga puting teklado ng piano o keyboard. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 3. C. G major scale. Ito ang G major scale. Tulad ng C major scale, binubuo ito ng whole at half tones. Ang pagkakaiba nila ay sa ikalawang guhit nagsisimula ang iskalang ito. Ang ikalawang linya ng staff ay tinatawag nating G, kaya G major scale ang tawag dito. Tingnan at pag-aralang mabuti ang ilustrasyon na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Mapapansin natin na mayroon itong tunugang bilin o key signature na isang sharp na makikita kalapit ng G clef. Ito ay nasa ibabaw ng ikalimang linya ng staff. Ibig sabihin nito, lahat ng notang nasa ikalimang linya at nasa unang puwang na may ngalang tonong F ay mayroong sharp o tataas ng kalahating tono kapag inawit o tinugtog ito. Tingnan at pag-aralang mabuti ang ilustrasyon na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ngayon, para sa ating halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 4. Tingnan ang halimbawang scale. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang ilustrasyon na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ang C major scale ay nagsisimula sa mababang do at nagtatapos sa mataas na do. Binubuo ito ng mga sofa silabang do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ang scale na ito ay may 8 note. Ang una at huling note ng scale na ito ay parehong may pitch name na C. Ito ang tinatawag na C major scale.
Ngayon, tingnan at pag-aralang mabuti ang susunod na ilustrasyon. Ito ay binubuo ng mga notang buo ang mga pagitan maliban sa pagitan ng ikatlo at ikaapat na nota. Gayon din ang ikapito at ikawalong nota. Ngayon, tingnan at pag-aralang mabuti ang susunod na ilustrasyon. Ang C major scale na naaayon sa step pattern na whole, whole, half, whole, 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 half. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 5. Basahin ang mga notes ng scale sa ibaba. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 6 Mathematics, solves percent problems involving commission. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to solve percent problem involving commission. Today, let us have another example. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 3. Let us learn how to solve for the total sales or TS using this formula. Total sales or TS equals commission or C over commission rate or CR. Karon akong basahon ang sample problem nga inyong mabasa diha sa inyong RBI learning materials. Listen very carefully. Last month, Mr. Baklaya was given a commission of 80,000 pesos at 8% commission rate for selling some properties. Find the total amount of the properties he sold. So, atong miaging bulan, si Mr. Baklaya nahatagan og commission nga 80,000 pesos at 8% commission rate sa iyang nabaligya nga mga properties. Ato karong pangitaon ang presyo sa mga properties nga iyang nabaligya. So, ang una natong buhaton is atong i-identify ang mga given sa problem. So, based sa akong gibasa kaganina, ang given kay ang commission or ang C, which is 80,000 pesos, ang commission rate or CR, which is equal to 8%, ug ang total sales or TS maoy kinahanglan natong buhaton. Karon, atong isolve ang problem gamit ang formula nga total sales or TS equals commission or C over commission rate or CR. Sunod natong buhaton is atua lang i-substitute ang mga value sa mga term. So, ang equation mahimong TS equals ang value sa commission, which is 80,000 pesos, over ang value sa commission rate, which is 8%. Ang sunod natong buhaton is atua usang i-convert ang 8% into a decimal number. Ang 8% kung atuang i-convert into a decimal number, mahimo na siyang 8 hundredths or 0.08. Atua lang iirog og duha ka places ang decimal point to the left. So, ang equation mahimong TS equals 80,000 pesos over 8 hundredths or 0.08. Kung atuang i-divide ang 80,000 pesos og ang 8 hundredths, ang answer ni Ana is 1 million pesos. So, TS or the total sales equals
1 million pesos. Therefore, our final answer will be Mr. Baklaya had a total sale of 1 million pesos. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, for your activity 2, you are going to solve for the total sales. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 6 Mathematics, solves percent problems involving simple interest. Mga bata, in our previous lessons, we've learned how to solve percent problems involving simple interest. Today, let's have another example. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, for example 2, kindly open your RBI learning materials on page 3. Let us learn how to solve problems involving principal amount borrowed, invested, or deposited. So, I will read to you the problem which is found in your RBI learning materials. Listen very carefully. Benjamin invested money in a corporation with 8% simple interest per year. If he received 9,000 pesos after 24 months, how much money did he invested? Si Benjamin nag-invest og kwarta sa usa ka corporation nga anaay 8% interest kada tuig. Kung makadawat siya og 9,000 pesos human ang 24 months, pila man ang kwarta nga iyahang gi-invest. So para ato nang ma-solve ang problem, ato unang i-identify ang mga given facts or mga gihatag nga impormasyon sa problem. So based sa problem nga akong gibasa kaganina, the given facts or ang mga impormasyon nga gihatag kay I or the interest which is equal to 9,000 pesos, R or the rate of interest which is equal to 8%, T or the time which is equal to 24 months. Or kung atong i-convert ang 24 months into year, mahimo kining 2 years. Dayon, ang P or ang principal amount of money is missing nga kinahanglan nato siyang i-solve. So karon, para atong ma-solve ang P or the principal, ato ang gamiton ang formula nga P or principal equals I or the interest over rate or the R times T or the time. P equals I over R times T. Karon, ato lang i-substitute ang mga value sa taga-terms. So, ang equation mahimong P equals the value of the interest, which is 9,000 pesos, over the value of rate, which is 8%, times the value of time, which is 2 years. Sunod natong buhaton, ato lang i-convert ang rate, which is 8%, into a decimal number. So, ato lang i-move ang decimal point 2 places to the left. So, ang atong equation mahimo ng P equals 9,000 over 800 or 0.08 times 2. Ato lang unahog multiply ang 800 ug ang 2. 800 times 2 equals 1,600. So, ang equation mahimo ng P equals 9,000 pesos over 1,600 or 0.16. So, ato lang i-divide ang 9,000 ug ang 1,600. 9,000 divided by 1,600 equals 56,250. P equals 56,250. So, ang atong final answer kay Benjamin invested
56,250. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now for your activity, you are going to solve for the principal amount. Now it's time for you to do your activity. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan moingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta. Living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita,
Mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Happy Tuesday morning! So good morning to all our elementary learners who are watching via our FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy. I am Herman Sumingit Jr. and you can call me Teacher June, gikan sa Maluro Integrated School. Ako usab si Teacher Rose Angelicalda and you can call me Teacher Rose, gikan sa Balatacan Beach Primary School. Ug ako usab si Teacher Sheridane Aldohesa, you can call me Teacher Denden, gikan sa Kapalaran West Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So good morning Teacher Rose, good morning Teacher Den. May buntag usab Teacher June and Teacher Den. Good morning usab Teacher Rose and Teacher June. So today is Tuesday, January 25, 2022. And today we will be discussing topics for Grade 1 Filipino. And we also have Grade 2 MAPI Arts. In Grade 3 English. O dili usab pagpaulahi ang Grade 4 English. Napod kay Grade 5 English. And Grade 6 Mathematics. So let's see our topics for today. So sa atong grade 1 no, magisgot ta sa grade 1 Filipino, magisgot kita sa mensahe ng nabasang patalastas. And for our grade 2 MAPI Arts, we will have lines and shapes. And for grade 3 English, we will have abbreviation of words. And for our grade 4 English, we will deal on the past form of the verb. And for grade 5
5 English, we also have aspects of verbs simple past tense. And for grade 6 mathematics, we will have solve for total sales. So learners, stay tuned because we will have a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back only here in Astral Academy Cyber School. Og learners, no, Teacher Rose, Teacher din ato ng sugdan ang pag-discuss atong mga topics karon ug atong sugdan sa Grade 1 Filipino. Mao kini ang ilang competency. Nasasabi ang mensaheng nais ipabatid ng nabasang patalastas. Teacher Rose, nakahisgot tag patalastas. Pwedeng imong ma-define ano ang ibig sabihin ng patalastas? Yes, Teacher June. So, ang patalastas ay isang paraan ng pag-aanunsyo ng mga produkto o serbisyo sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng komunikasyong pangmasa o pangmadla. Makikita ito sa mga telebisyon, billboard sa kalsada, at mga nakalimbag sa magazine. Tama. Tama. Ngayon, pag-aralan natin ng ilang mga halimbawa ng patalastas at ang mensaheng nais ipabatid nito. Tingnan natin ang larawan ng isang patalastas. Ano kaya ang mensaheng nais ipabatid nito, Teacher June? Ano So kaya? nakikita nila sa ilang screen, no, ang isang patalastas. So, ito ay isang patalastas ng isang produkto. So, ang mensaheng nais ipabatid nito ay wala pa rin tatalo sa galing at lasa ng gatas na Alaska, Teacher Den. Yes, tama ka, Teacher June. So, yes, Teacher Den. Yes, pumunta naman tayo sa ating ikalawang halimbawa. Yes, so meron tayong isa pang halimbawa, Teacher Den. So makikita nila ang isang larawan ngayon sa screen, Yes, Teacher tama. Den. So mababasa sa larawan ang mensaheng nais ipabatid ng patalastas. At ang mensaheng nais ipaabot sa patalastas na ito ay ang mga dapat tandaan sa paggamit ng surgical mask at cloth mask. So, ang patalastas na yan, Teacher Rose, no, and Teacher Din, ay isang patalastas na napapanahon Yes, talaga Teacher June. sa panahon ngayon. And Teacher Den? Yes, ito ang mensahe ng patalastas dahil ito ang nakasaad at mababasa sa larawan. Ito ang kanilang tagline. So, ang patalastas ay may nagsasaad pala ng isang tagline, ng isang Yes. produkto or mga paalala, di ba? Or mensahe. Yeah. So, para sa ating mga kabataan sa grade 1, sa inyong self-learning material, sabihin ang mensaheng nais ipabatid sa mga sumusunod na patalastas sa pamamagitan ng paglagay ng check sa kahon. Yes. So, madali lang talaga, Teacher June. Madaling-madali ang gawain sa ating mga mag-aral sa grade 1. Yes. So, pagpatuloy natin, Teacher June. Yes, I'm sure kasi ang grade 2 natin ay excited na rin sa ilahang leksyon sa nga araw na ito. So karon padayon kita sa atong leksyon sa mga bata sa grade 2 MAPI, which is arts. Yes. Nga adunay competency nga design an outline of a tricycle or jeepney with lines and shapes that show repetition, contrast, and rhythm. So, murag exciting kay ni sa atong mga kabataan sa Yes, grade 2 Teacher teacher John. din. Linggaw kayong activity yeah, ay. exactly. So, before ta mo padayon unsaon nila pagbuhat, no? Ato sang i-define unsa nang jeepney, Teacher Rose. Yes. So, ang jeepney, Teacher June and Teacher Den, kay usa ka makasaysayanon nga sakyanan. Kini mao'y kasagaran og orihinal nga matang sa pampublikong transportasyon nga gigamit sa mga Pilipino. Maisip nga timaan sa kagawasan og pagka-Pilipino o tatak Pilipino. Tatak Teacher. Pilipino talaga ang jeepney. Sakto ka diha, Teacher Rose. So, usa pa sa kasagaran nga matang sa transportasyon sa mga Pilipino kay ang tricycle. Ang tricycle
tricycle mao kini ang dimotor nga sakyanan nga gilangkuban sa usa ka motorsiklo nga gitaod sa usa ka pasahero ang taxi. Tama ka dyan, Teacher Den, no? So, mamahimo kitang magdisenyo og outline sa tricycle o jeepney sa dakong papel nga adunay mga linya og porma nga nagpakita og repetition o pagbalik-balik, contrast o kalainan og rhythm o ritmo. So, ang repetition o pagbalik-balik, mamahimo kung naay pagbalik-balik sa color, sa linya, o mga forma sa disenyo. Yes. Samtang ang contrast o kalainan, mao ang pagpakita sa kalainan tali sa kahayag ug ngit-ngit nga mga color o gagmay og dagkong mga forma. So, kung ang disenyo nagpakita og pattern o repetition o pagbalik-balik o contrast o kalainan, aduna kini gitawag nga rhythm o ritmo. Yes. So, ato nang i-apply, Teacher June, Yes. Teacher Den, Sige. magdisenyo kita og outline sa jeepney nga adunay mga linya og forma nga nagpakita og repetition or pagbalik-balik, contrast or kalainan og rhythm or rhythm. Yes. So karon magdrawing na kita sa ilahang jeepney. So mao kini ang mga lakang sa pagdibuho sa jeepney gamit ang mga linya og porma nga magpakita og pagbalik-balik, kalainan og ritmo. So ato siguro nang Yes. i-drawing po, Yes. Teacher Atong Den. kuanan para mas makita sa mga kabataan nato. Para, Teacher Unsaon Den. gyud pag-execute. Okay. Sige. So, unsay dapat unahon So, buhaton, una, Teacher Den? Idibuho nato ang mga lawas sa jeepney gamit ang porma nga dako nga rektangulo. Isunod nato ang ulo gamit ang gamay nga rektangulo ug pinakagamay nga rektangulo sa atubangan sa ulo. So makita po ninyo sa inyong screen mga bata ang porma sa jeepney. So mao ka na ang atong unang lakang. So, I guess excited kay itong mga kabataan no, sa pagbuhat sa kuano, sa ilahang design karon. So, ang ikaduhang lakang, before ito magkuhan sa ikaduhang lakang, no, we will have a short break first. So, learners stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. O ganina, Teacher Rose and Teacher Din, no, before ta nag-break, so atong naisgutan ang pag-design. Pag-design og jeepney. So, unsa tong una na tong buhaton, Teacher Den? So ang unang
atong buhaton is idibuho nato ang mga lawas sa jeepney gamit ang porma nga dako nga rektangulo. Isunod nato ang ulo gamit ang gamay nga rektangulo ug pinakagamay nga rektangulo sa atubangan sa ulo. Oh, magdibuho kita og mga rektangulo. Yes. So una, Sa lawas, Teacher June. dako nga rektangulo. Dako nga rektangulo. Rectangle in English. Yes. Okay. Dayon. Ah, Another. sunod? Ulo sa jeepney nga gamay nga rektangulo. Gamay nga rektangulo. Atong isumpay, Teacher Den, di ba? Yes, isumpay, Teacher June. Okay. Then, gamay pa jud nga rektangulo. Yes, Teacher. pinakagamay nga rektangulo Sa ulo, atubangan gap. sa ulo. Okay. Okay, nanata ato nang na-execute ang atong unang lakang. Yes. So, ang ikaduha, magbuhat usab kita og duha ka lingin para sa mahimong ligid ni ini. Og usa ka gamay nga lingin para sa side mirror. O, di ba? So, duha ka lingin. So, aha man nato ibutang ang ligid. Siyempre, kung ligid atong idrawing na siya sa ubos. Yes, Sige, makita po nila sa ilang screen. Yes, exactly. So, atong duha ka lingin. So, duha kalingin Para sa sa ubos, sa ligid. Ang isa gamay. Ang isa kay side mirror. Side mirror. So, dili na to kalimtan nga natay side mirror. Gamay lang siya kay side mirror man siya. Yes, magdalong So, ato siguro ning i-reason na teacher Yes. para mas ma-emphasize nga ligid ni siya. Okay? Ako na lang yan. Okay, so ato nang na-execute ang ikaduha nga lakang. O Teacher Rose, napatay Yes. ikatulong nga lakang? Ang ikatulong nga lakang nato, Teacher June and Teacher Den, mao ang ato ang idibuho ang duha ka kwadrado nga forma para sa mga bintana ug sa pinakahigda nga linya sa ubos ni ini. So dili pa dahita nag-stop di ani napatay. Yes. Sunod nga Bintana, lakang. Teacher Bintana, June. yes. Duha ka bintana. So, duha ka kwadrado. Square in English. May Square ka na ba? mag-drawing ni si Teacher June. Actually, natudluan ko ni Teacher Rose po. Okay, so Then next- although di siya perfect nga square no, pero mao ni siya ang sa na to pag Yes, dayon, butangan na to og linya. okay, butangan ng Pinahigda linya. nga linya sa ubos. Okay. Oh, naporma na gamay ang ato ang jeepney. So klaro-klaro na murag jeepney jud siya, jeepney ba? Okay. Jeepney. Karon adto sa ikaupat nga lakang, atoa kining buhatan og mga triangulo nga porma para himuang arte sa ubos nga bahin sa atong jeepney. Ang pagbalik-balik og dibuho sa triangulo nga porma nagpakita og repetition og zigzag nga linya sa duha ka ligid nga nagpakita usab og repetition. So ang atong buhaton day teacher din no nga ang katong atong linyahan ganina butangan nato og drawingan nato og triangulo. So triangulo. Mahimo niyang disenyo sa ato ang jeepney. So, muna ni siya nagpakita og repetition. So triangle. Okay. So, nanatay disenyo, nanatay design sa ato ang jeep. Okay, perfect. Sakto ra ba teacher Rose? Perfect ra ba? Yes. Dayon, Okay. zigzag na Dayon. pod sa ato ang ligid. Zigzag So sa may ligid. zigzag sa teacher. ibabaw sa ligid or sa may ligid? Sa gawas sa ligid. Ibabaw sa ligid niya, Teacher June. So yan ba no teacher Den? Sakto ka na, Teacher June. Sulod sa ligid. Okay. Sulod sa ligid, Teacher June. Okay. So sulod sa ligid na ada siya sulod sa ligid. So, kung sulod sa ligid, Teacher June, dire. Dire sa sulod. Yeah. Sa atong balikon no. Okay. Ana, day bali ihang forma. So, Zigzag. sa ikaupat na ni siya nga lakang. So, doon na pa tayo ikalima nga lakang, Teacher June. So sa atong ikalima nga lakang sa atong mga bata sa grade 2, pagdibuho og usa na pod usab na sad kagamay og mas gamay pa nga lingin sa sulod sa duha ka dako nga lingin para sa ligid. So himui usab og mga gagmay nga triangulo sa sulod sa mga triangulo nga dagko nga anaa sa ubos nga bahin sa jeepney. So ingon man duha ka gamay nga
kwadrado sa sulod sa mga triangulo. No, ato siguro una hinay-hinayon, Yes, Teacher Rose, nagsakad no? sa una, Atong Teacher June. step by step. So una, ang ikalimang pamaagi, pagdibuho og usa nasad kagamay ug mas gamay pa nga lingin sa sulod sa duha kadako nga lingin para sa So, ligid. dire Teacher June na Sulod, ay duha. lingin, isa di ani, isa po di ana. Yeah. Okay, ana. Sunod. So ang sunod, so ilingin nato. Na duha lingin, man, duha. man ang giingon. Okay. Oh, so So sunod. yes, ang sunod, duha kadag himuy og gagmay nga triangulo sa sulod sa mga triangulo nga dagko nga anaa sa ubos nga bahin sa jeepney. Yes. So, di ani butangan Teacher June. Tangan nato og triangulo. Sakto ba? Triangulo. Dapat makita gyud triangulo. Okay. Gagmay nga mga triangulo. Sa atong jeepney. Yes. So, ang sunod, ana, while nag-drawing si Teacher Okay. June, no? Sige, sunod, no? Yes. Ingon man, duha ka gagmay nga kwadrado sa sulod sa mga kwadrado nga bintana. Yes. So, din yun napunta sa bintana. Ito sa Teacher klarohon June. tanon. Okay. Dakan gamay. Dakan na to gamay para Para ma-emphasize klaro, ang yes. kuan. Okay. Duha ka kwadrado. So drawingan na to duha ka kwadrado, no? Gagmay Nga sa sulod. gagmay sa sulod. So, kini nga mga lakang nagpakita og pattern sa repetition o pagbalik-balik o contrast o kalainan nga adunay rhythm o ritmo. So ano yun, makita nila nga na yung rhythm, ritmo. Then Teacher Rose, Yes, so pwede po maghimo og inyong kaugalingong disenyo basta kay aduna kini nga linya o forma nga nagbalik-balik, nagkalain-lain og ritmo. so nakita ninyo, no? Mao na ni ang atong output. Mao na ni ang finished product, kumbaga. Yes, But sa inyong screen karon mas nindot ang inyong nakita compared sa amo ang drawing Okay, dere. sa tanawahan na siya repetition or pagbalik-balik, Sa mga nagkalain-lain nga mga disenyo Yes. og ritmo. So mga bata sa grade 2 sa inyong self-learning material, pagdisenyo og outline sa tricycle nga adunay mga linya og forma nga nagpakita og repetition o pagbalik-balik, contrast o kalainan og rhythm o ritmo. So I'm sure na to mga kabataan sa grade 2, Teacher Rose, nung nga nagkubi-kubi na ni sila karon. Yes. Naglihok-lihok na, lingaw na sila og Tanaw drawing. na na Teacher June og unsaon pagporma. Pero i-remind lang nato atong grade 2 learners, no, sa pag-drawing kung kinahanglan jud mo naay assistance sa inyong mga magulang or mga ginikanan. So, padayon kita para sa ato ang mga kabataan sa grade 3. Ang ato ang grade 3, maghisgot kita sa grade 3 English. Now, let's discuss the topic of our grade 3 learners with the competency, identify correct abbreviations of some words. Yes. So, kanunay ko nakadungog aning abbreviation, Teacher Rose, no, Teacher Den. Pero unsa, what do you mean by abbreviation? Yes, gamit ra ba kayo ni siya Teacher John? So, abbreviation is a shortened form and a group of letters taken from the word or phrase. Yes. For the examples of the abbreviated words, kindly read your self-learning materials, pages 1 and 2. You will find abbreviated words for address and direction, month of the year, days of the week, people and profession, and cooking and baking measurements. So, Teacher Den, Teacher Rose, ma-apply din na to ang abbreviation, no, sa address or direction, sa months of the year, days of the week, people, and profession. So, in your screen, you can see and read the sample sentence. Yes. Natay example. Atong example is, Dr. Mark gives medical treatment to the sick child. Yes. So, the underlined word in the sentence is doctor. So, what's the correct abbreviation of the underlined word? So, pwede siguro po natong isulat sa atong kuan, Sa Teacher board. Rose. Sige, Sa Teacher board June. para mas makita nila unsaon pag-abbreviate. Yes. Yeah. Okay. So, ang atong word is ang word nga doctor, which is a profession. Yes, Teacher Den. So, ang atong i-abbreviate is doctor. Yes. So, isulat ni Teacher June ang sentence. Kaya ni Teacher June. Si Dr. Mark So, Dr. Mark
Gives medical treatment to the sick child. Yes. So, muna atong sentence teacher din, no? Yes, and the underlined word to be abbreviated is the word doctor. And doctor is a profession. So, saan ay pag-abbreviate ang doctor? Yes. So, ato na masayran karon Teacher Rose. Yes. Medical treatment To the sick child. Okay. Alright, sana ana. Underlined word doctor. Doctor. So here is our sentence. So let's read it again. So Dr. Mark gives medical treatment to the sick child. So as you observe, the underlined word is doctor. And we're going to abbreviate doctor. Saan ka na siya na to pag-abbreviate, Teacher Rose? Yes, to abbreviate the word doctor, so we will Replace? replace the word doctor with capital letter D and a small letter R. And don't forget period at the end. Yes. So from this sentence nga, kung i-abbreviate na to ang doctor, so ma-change na siya into D, nga Capital dako, D and small letter R, period. Dayon. So, para mas klaro nila, Yes, ato pwede ni- natin na siya i-erase and then i-replace na siya with the abbreviated word. So that becomes now DR. Our doctor, nahimo na siyang capital D, small letter R, then period. Yes. So So, from taas, namubo na rin so siya. namubo jud siya. Yes. Yes. So Dr. Mark gives medical treatment to the sick child. So I guess Teacher Rose and Teacher Den, sayon ra sa mga Yes, kabataan na sayon to ra. karon. Napatay another sentence, Yes. Teacher Den. Yes, our another example is, we will have a semestral break by the end of January. So the underlined word in a sentence is January. So Yes. what is the correct abbreviation of the underlined word? Teacher June, what do you think? Well, Teacher Dan, the abbreviation of the word January is capital J and small letter A. Small letter N plus the period. So that becomes capital J, small letter A, small letter N, and period. So nakita nila karon sa ilahang screen Yes. ang atong answer sa abbreviation sa January. Yes, actually, ang tanang listed abbreviated words, mabasa dyan na nila sa Ilang self-learning materials. for your guide. So sa atong mga kabataan sa grade 3, please read Read, your yes, self-learning materials. So for your activity, no, sa ato ang grade 3 learners, in your self-learning material, identify the correct abbreviations of the underlined words. So encircle the letter of the correct answer. Yes. So learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So we will move forward na teachers, no? And at this time, maghisgot kita sa atong grade 4 English. Now let's proceed to the lessons for grade 4 and grade 5 English. For grade 4 competency, use the past form of regular and irregular verbs.
And for grade 5 competency, compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures like aspect of verbs, the simple past tense. Okay, basta matingala sila Teacher June, combine na Di-usa na to. And then different ang ilang competency. Yeah, exactly. Okay, different lang na ilang competency, but the content, ang And ilang topic, same ra ang ilang topic, Yes. and ilaha pong activity, same ra. Yes. Mag-compose na sila of That is why na sentences. That's why usahan na nato og discuss. Discuss. So, nagisgot si Teacher June ganina og simple past tense, the Yes. aspect of the verb. So, ang aspect of the verb nag-involve na siya of verb tenses. So, Exactly. ang verb tenses di ay is determined when the action took place. So, there are 3 types of verb tenses. So, we have simple past, simple present, and simple future tense. Yes. So the past tense is used for events that happened at a specific time in the past, such as yesterday, last night, last week, last month, or last year. So, focus na rin karon sa Sa past tense. Yes. So learners, do not forget that there are 2 types of past simple verbs. First, we have the regular and the irregular verbs. So the simple past tense of regular verb is marked by the ending ed or ed. So sa atong regular again, atong regular verb to form its past tense, mag-add lang ta o sa ilang ending sa word. Mag-add ta it's either d or ed. Yes. While the irregular verb is one that does not form its simple past tense by adding ed or ed. So, sa irregular verb, there na-jud siya kalainan, Teacher Yes, Rose. because the irregular verbs usually mag-change ang iyahang Spelling. Example na verb in a past tense is listened. Yes. Yeah. So, listened siya. So, ang iyahang base form of the verb is listen. L-I-S-T-E-N. Okay, listen. Plus, to form the past tense, we add ed. That's why naatay na form na past tense of the verb nga listen, which is listened. So, as you can see now sa inyong screen, no? So, giunsa na to pag forma. Come up ang listen. Listened. So, we add, nag-add taog ed. ed. Yes. So, to use that in a sentence, ang atong sentence niya is Georgia listened to the music over the radio. Yes. So, ato pong i-remind ang mga kabataan, Teacher Rose, no? Teacher din nga, listen. Listen man siya, that means past. It has, nahuman na. Yes. Nahuman na o nahitabo ang action. Yes. And, Teacher Den? Yes. Accepted my gift. So, Oh. accepted, it means past tense na. So, nadawat na niya ang gift ni Yes, Rita. that's correct, Teacher Den, no? So, we will have more examples of the verb. So, we have drunk and boat. So, Yes. drunk and boat are also verb. However, it is in the irregular form because it does not form its simple past tense as it is changed their spelling. Yes. So, ang drunk nga present tense is drink. Yes. Ang present tense sa word nga boat is Bring. buy. Boat Bring. man. Brought. Boat. Boat is buy. So, the present form of the verb boat is buy. Yes. So, let's use it in a sentence. Bought man di ay. During my brother's birthday, my father drank wine. So, my mother bought a new cell phone for my younger brother last week. So, as you observe in the sentence, my mother bought a new cell phone for my younger brother last week. So, last week. So, na siya time signal nga last week. That means the action actions happened in the past. So, done na ang action. Yes, Teacher Rose. Yes. So, in your self-learning material, construct sentences using past tense of the given verb. So, the given verbs are awoke, A walk. built, left, reach, and talked. Yes. Yes. So, mao kato ang Mga mga verbs niya lang himuan on sentences. So, we will have more discussions after a short break. Yes. This is Astral Astral Academy Academy Cyber Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Teacher Rose and Teacher Den, no, ato sa iriman ng mga kabataan nga at this time, ato na makita ang ato ang ikaduha nga attendance marker which is located sa ibabaw sa inyong screen. So, write it down, take note because that will serve your attendance for today. Yes. So, Teacher Rose and Teacher Den, let's move on. Let's continue our discussion for grade 6 learners in mathematics subject with a competency solves percent problems such as percent of increase or decrease of total sales. Dayon, akani siya nga competency, Teacher Rose, ato ning quantify. Yes, specify dyan nato ni Teacher June. This time, ang ato ang isolve ani is the Total sales. So, when someone sells or buys good for another, one usually receives a certain percent of sales or purchases. So, the amount received is called the commission. Yes. Yes. So the Teacher Den. commission or letter C is an amount of money a person receives for selling something, while total sales or TS is the total amount of sales made by the sales person, while the commission rate or CR is the percent taken off from the selling price, while sale proceeds or SP is the amount that remains after the commission has been deducted from the total sales. So, para makasolve ang mga bata, no? Naila-ila na ninyo ang mga commission, unsa ang commission, unsa si commission rate, unsa ni si total sales. Now, to solve problems involving those commission rate, so let's follow this formula. So the formula nga atong gamiton is the total sales, or mostly gisulat ni siya as TS. So abbreviated into TS. So TS is equal to commission or C divided by commission rate or the CR. So let's have an example and solve for the total sales. Yes. Our example? Yes, Teacher Rose, will you please read our example? Yes, our sample problem. Last month, Mr. Baklaya was given a commission of 80,000 pesos at 8% commission rate for selling some properties. Let's find the total amount of the properties he sold. Yes. So, before ta makapadayon og solve, no? Importante nga ato ang sabton ang problem ila-ilahon unsa ang mga given facts nga atong pwedeng ma-apply, magamit. And what are the given facts, Teacher Den? Yes, our given facts are commission, which is 80,000, the commission rate, which is the 8%. So, kaya na naman tayo commission o commission rate, makasolve na dayon ta to get our total sales. So, remember, children, learners atong grade 6, the facts nga atong, ang mga facts nga atong pangitaon is magdepende sa ato ang formula. Since ang atong formula is total sales is equal to commission over commission rate, so it is expected, Teacher Rose and Teacher Din, nga pangitaon nato ang commission on commission rate para makuha nato si total sales. So let's substitute the values nga ato ang na-identify ganina using the formula. So Teacher Den? Yes. So gamit ang ato ang mga nakuha nga given facts, total sales is equal to 80,000, which is the commission, and 8%, which is the commission rate. So total sales equals 80,000 divided by 8%. So to divide the commission to the commission rate, let's change first the percent into decimal. So 8% will become 0.08, then proceed to division. So before ta mo padayon sa unahan, Teacher Dino, ato sang ipakita sa ato mga learners sa grade 6 how to change from percent to decimal point. How percent to decimal. Kaya it is very important because dili ta ka-solve kung ang number naka-percent. Can we have the whiteboard? So gani ang atong commission rate, okay, is 8%. So as what Ma'am Dindin said, that based on the problem, the given facts, we have 8%. The commission nato no is 80,000. Am I correct, Teacher Den? Yes, 80,000 And the commission rate or the CR is 8%. Now the problem is how to change this 8%
so that we can solve the total sales. So ato ni siyang i-change into decimal form. Yes. So how to change? Yes, Teacher ang pangutana, how to change it to decimal form. So simply, if you're going to change a percent to decimal, multiply it by 100. Ato sa i-multiply. 8 times 100 is equal to, so 8 ba, Teacher Rose? Or simply, we're going to move na lang. Move 2 places. So 8%, di ba? So we're going, the decimal is nasa dire. Yes. So move tag 2 decimal places To the left. to the left. So that becomes, so move that Teacher Rose, isa pa ka decimal place. So na decimal dire. And we need another 1. So move ta dire. So wala man siya digit dire. So we will replace, butangan nato ni siya og 0. So there you go. So then cancel, walaon na ni siya. So that becomes Point. 0.08. So that is now ato ang naporma nga decimal point sa 8%. And this decimal point will be the one nga atong gamiton to get or to solve the total sales. So that's why sa inyong screen karon sa ma-apply na to sa formula. Ato na i-apply sa formula, Teacher Rose and Teacher Den. Yes. So ganina ang ato ang formula is TS, or stands for the total sales, o commission divided by commission rate. So atong total sales is missing pa, wala pa, unknown pa na siya. So ato nang pangitaon. Na naman tay commission ganina nga gihatag is substitute the 80,000 sa mga value ganina. And sa to'y value sa ato ang commission rate, that is 8%, or ato nang gamiton ang iyang decimal form. That is 0.08. okay, panatog 0 sa 08. Okay, so or para klaro 0.08 na lang, no? Para di maglibog ang ato ang mga learners. And for the answer, you are going to divide this 80,000 divided by 8 how to read that one? That is 800s, yeah. So you are going to divide 80,000 by 800s. So the answer will be then 1 million pesos. So do not forget to write a peso sign since we're talking here money. So kwarta itong gisgutan. So ato dyan siyang isulat o symbol. Okay, so mao na ni Teacher Rose. Yes, so mao na ni Teacher John ang ato ang answer sa atong problem ganina with pila ang total sales ni Mr. Baklaya. So kung atong balikan ang problem ganina, no, atong problem ganina is last month Mr. Baklaya was given a commission of 80,000 pesos at 8% commission rate for selling some properties. No, so find out the total sales. What is the total sales of Mr. Baklaya? Yeah, exactly. So the answer, Teacher, then is 1 million pesos. Sana all. By 1 million pesos. Yeah. So in your surf learning material, do the same process. Solve for the total sales. So always remember ang formula. Yes. Just follow the formula para makasolve ta sa total sales. Yes. And Teacher Rose and Teacher Deno, atong i-remind atong mga kabataan karon nga ang ato ang attendance marker, third attendance marker can be seen now sa inyong at the top of your screen. So para makumpleto ang inyong attendance for today, isulat ang atong ikatulunga attendance marker. And Teacher Rose and Teacher Deno, din hinatapos ang atong Martes nga klase sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Dipit Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher June. Ug ako usab si Teacher Rose. Ug ako usab si Teacher Denden. Kami ang Team Tuesday hangtod sa sunod nga higayon. Bye!
pelikula sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta. Living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta. Living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Mga stars o mga planeta. Mga stars o mga planeta.
the Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
morning to our dear senior high school learners who are watching via FB Live at Debetay Tanggub and Astral Academy. I am your teacher R from Lorenzo Tan National High School. And I am your teacher May from Malor Integrated School, and We are your teacher facilitators for today. So a very rainy morning, Teacher R. Yes, but of course, maayog gyapon ang atong buntag, Teacher May, no? Gyapon. So today is Tuesday, January 25, 2022, and today we will be discussing topics about Earth and Life Science and Philippine politics. So let's see our topics for today. So for Earth and Life Science, we have unifying themes in the study of life. And for the Philippine politics, we have the suffrage. Yes. So with that, stay tuned, learners, because we are going to discuss our subject for today, and that is the Earth and Life Science after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Now, let us talk about Earth and Life Science. And for our learning competency this morning, Teacher May is describe how unifying themes, for example, structure, function, evolution, and ecosystem. And in the study of the life showed the connections among living things and how they interact with each other and with their environment. Yes. So now, learners, let's have a review today with regards to the different unifying themes in the study of life. So we will revisit what we have learned about how unifying themes such as structure and function show interconnectedness among living things and how they interact with their environment. Yes, definitely. So when we say characteristics of life, regardless of size and shape, all forms of life share common characteristics. These characteristics of life include the following. So the first characteristic is we have living things are made up of cells. Yes. Plants, animals, we humans, we are made up of millions of cells. We have the different types of cells, the plant cell and animal cell. Next characteristic is living things metabolize. So we use chemical energy to help us, organisms, perform activities and carry out chemical reactions. Like for example, we eat food in order to have energy. So we cannot use directly the food that we eat to get energy. So this will undergo chemical reactions to get the energy needed in our body, and that is called metabolism. So we living things can metabolize. Next characteristic is living things grow and develop. From being a baby up to us being right now adult, so we are able to grow and develop. Yes. So that's one of the characteristics of living things. So naobserbahan man guro po na sa atong mga learners, no? From being a baby, og silang manghod karon magkadako. Yes. Next characteristic is we have living things respond to stimuli. So the ability of organisms to respond to environmental stimuli. So when we say stimuli, it's the plural form of the word stimulus. So it's a signal or change in the environment of the organism that produces response or reaction from that organism. Like for example, kanang makahiya plants are. So kung touch ni mo ng makahiya, di ba mo tiklop ang iyahang dahon. So that's one way of responding to the stimuli. Yes. And kita pod kana makagunit tag init. Unsa man nato ang primary response? Birahon di ba nato tong kamot, sir? So that's one way of, or that's one of the characteristics that we have as living organisms. Next, we have living things interact. We are interconnected. Humans cannot live without plants that give oxygen, and also animals cannot live without plants because some animals eat plants to survive. So in short, wala ta nabuhi nga para sa ato lang self. We need other organisms also kay kinahanglan ta mo kaon, so we need the plants. Yes. And some animals, they also need oxygen, or we all need oxygen from the plants. So we are interacting with one another. Next characteristic is that living things reproduce. The ability of every organism to reproduce its own kind, like us. So when mom and dad reproduce, so naana joy offspring, so naay musunod sa ilang lahi.
And also in the animals also, if they're not able to reproduce, so mahimong extinct ang Yes, ilahang species. pwede. Yes. Next characteristic is we have living things adapt and evolve. The ability of individuals to adapt to their environment. Example, when it's summertime, trees like mahoganies fall off some of its leaves to save more water. So that's one way of adapting to the changes in their environment. Kay dili enough ang supply sa water, so kinahanglan mag full off siya og leaves. Next characteristic is that living things have organized structure. So the systematic and highly ordered structure of organisms. So body parts are arranged and organized, so the organ systems have different functions, different organs that interact with each other for us to live. So we have humans, we have plenty of organ systems that work together for us to live and continue to do our purpose. So naka-organize siya sulod sa atong body and nag-interact siya with one function nga para mabuhi ang organism. Yes. So since we're talking about living things a while ago, Teacher May, no? So again, my question here is, what are the levels of biological hierarchy? Yes, a good question, Teacher Arno. So life can be studied through the organized hierarchy of organisms, which reveals new and emergent properties at each level of organization. So magsugod ta sa pinakagamay nga level papunta sa pinakadako. So the smallest level is we have the atoms. So atoms are the building blocks of matter. So atom of hydrogen, oxygen. So we cannot divide an atom. Pinakagamay na dyan ang atom. And atoms forming together, combinations of atoms that form through chemical reactions, ginatawag na siya og molecules. Like water, two atoms of hydrogen and one atom of oxygen that forms into a molecule of water. So combination of atoms. Next, we have the cell. So we know that cell is life's fundamental unit of structure and function. So, di ba na sa characteristics of life na living things are made up of cells. So we are made up of millions of cells in our body, and these cells would replenish. Na siya cycle para ma-replenish po na siya, ma-renew. And that's the next level, the cell. Nanay siya kuan ma'am, nagkadako na kumbaga. So as we notice, nagkadako to molecules and then now to cell. And then cell, when it's being grouped together, having or working together with a specific function, this now forms into the level of tissues. So we have the skin tissue, muscle tissue, the xylem and the phloem in plants nga agianan sa ilang water and foods. So, group of cells na sila ang tissue. Next, when the group of tissues having the same function or grouped together or clustered, they will form into organs. So, in our body, we have lots of organs. Our eyes, our heart, our nose, and all the internal organs that we have. So, those are group of tissues. And then, when this group of organs, they perform the same function or they have a specific function in our body, and this now form into organ system. So examples of organ systems there are, we have the circulatory, nervous system, the digestive system, so on and so forth. And so on. So these organ systems not just a specific function. Like for example, sa circulatory system, its function is to supply the blood in and out of our heart. So, para ma-regulate siya sa atong body. And the nervous system also, the nerves, and the digestive system, we have to digest our food. So, mo na siya responsible nga mag-perform ang specific function. And that comprises the different organ system. Gi-enclose na siya into one body, and that now made into an organism. So, I am an organism, Teacher R is an organism. So, we are composed of plenty of organ system, so that make up us into an organism. Another example is we have the plants, animals. So all those are called organisms. And when these organisms of all the individuals of the same species live in the specified area, like for example kita same man ta mga tao, so naglive ta for example diri nga room.
So we are called human population. Yes. So like for example, sa mga chickens, naa sila sa usa ka area. So puro man sila mga manok. So they are a population of chickens. Yes. So the same organism, the same species of organisms living in an area, that's what we call population. And now going next to the next level of biological hierarchy. So when all of the population of organisms are living in a particular ecosystem. So nanay population sa human, nanay population sa chickens, sa plants like banana population. So nanay different population sa organisms, ginatawag na siya og community. Yes. You can see the different populations of organisms like sama sa dagat. So sa dagat na ay daghang usa ka community kay naa ang population sa bangus, sa crabs, sa shrimp. So different organisms nga nagpuyo sa usa ka area, ginatawag na siya ang community. And that community interacting with the non-living factors or the abiotic factors like the water, the soil, the sun, nag-interact na siya with the living things, ginatawag na siya og ecosystem. So na ay lahi-lahing klase nga ecosystem. You have the grassland, the desert, the freshwater ecosystem, the saltwater ecosystem. So nag-interact na ta sa ato ang environment na siya sa level na ecosystem. So as I said, there are plenty of ecosystems in our earth, like the desert ecosystem, the salt water. So this comprises now our biosphere. It consists of all ecosystems on earth, whether they support life on land, water, or on the lower atmosphere. So it is where all interactions happen. So it comprised of all the life forms on earth, on the physical environment where life is possible. So this includes the lithosphere, the hydrosphere, the atmosphere of several kilometers, and even areas below the sea floor. So those are the levels of biological hierarchy, from the smallest level to the largest level. Until nahimo siyang biosphere, no? So very well said, Teacher May, no? And of course, we have the three major fields in the biology cover the unifying themes of life, and this includes the genetics, the evolution, and the biochemistry. So when we say genetics, it's a branch of biology that deals with the study of transmission of traits from parents to offspring. It also deals with variation. So within our cells, the thread-like structure called chromosomes contain genetic material in the form of DNA or deoxyribonucleic acid. So from our parent, 50% we get a trait from our dad, and 50% we get also from our mom. So diyan na siya gina-study sa branch of biology na ginatawag og genetics. And we have also the evolution, Teacher May. This has something to do with the branch of biology that studies about change of species over time. Moreover, the diversity of life can also be explained through the evolution. And of course, fossils remain present the history of life and the story of a changing earth through the evolution of organisms. So thanks to this branch of biology, no, like from the very start of our support ng life ang earth, nang scientists are able to identify nga nag-evolve ang mga organisms. Miskin kita na alibay theory si Charles Darwin nga we came from apes. So that's his theory of evolution of humans. So next branch of biology that deals with the unifying themes of life is we have the biochemistry. So cells are composed of chemical substances. So all organisms are made up of elements or a combination of elements, what we call now compounds. So the biochemical composition of organisms is vital in interacting with another organisms and to their environment. So we have a very, very fruitful discussion and review today, Teacher Arno. Teacher May. So mag-review lang po sila ang activity. So for you to refresh your learnings with this topic, so you can see on your SLM's learners now there are 5 pictures. So what they're going to do is that they're going to name this illustration as to what level of organization it belongs. And then after labeling it, they're going to organize which is the first level of organization from the smallest
up to the largest. Yes. So, in the picture, ang kinaunhan dira is ang cell. Yes, ang so, that's cell. the smallest level na nasa picture. And then, from cell, nanadayon ang organ system, and to the largest level na dayon. So, with that, learners, no, I hope that you're able to refresh all the learnings that you have learned from our lesson today. Yes, Teacher May, more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. This is the way we speak. This is the way we read. This is the way we write. This is the English way. Come and learn to speak and write of the language of the world. Learn to understand the language of the world. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So to continue with our review for today, Yes. so let's have now our second subject, the Philippine politics and governance. So for today's learning competency, learners, you're going to analyze the nature of elections and political parties in the Philippines. Yes, thank you, Teacher Miss. Actually, there were two sections only in the Article 5. It was stated in Section 1 of the 1987 Philippine Constitution, Article 5, that suffrage may be exercised by all citizens of the Philippines not otherwise disqualified by law, who are at least 18 years of age and who shall have resided in the Philippines for at least 1 year in the place wherein they propose to vote for at least 6 months immediately in the proceeding the election. No literacy, property, or other substantive requirements shall be imposed on the exercise of suffrage. So, it is very timely, Teacher May, no? That's why we have to review this topic because timely. Napapanahon din Yes, siya. so, Kapit na ang election. kaya sa umagang ito ay tatalakayin natin ang ating mga karapatan sa pagboto since nalalapit na ang ating halalan o national election. So, of course, Teacher, may mahalaga na malaman natin yung ating mga karapatan patungkol dito. Yes. So, when we say suffrage, it's the right and obligation to vote of qualified citizens in the election of certain national and local officers of the government and in the decision of public questions submitted to the people. Yes. So, ang article na ito, Teacher May, ay tumutukoy sa suffrage. So, sa madaling salita, ito yung mga karapatan natin na bumoto sa isang political election. So, ito rin ay binubuo lang ng dalawang section. So, umpisahan natin sa section 1, Teacher May. So, alam niyo mga mag-aaral, hindi naman pwedeng sabihin natin na mandatory yung pag-register bilang isang botante kapag nakaabot ka na sa edad na 18 years old. Pero, kasi ganito yan kapag hindi ka nakaparehistro, para na rin ang dating ay hindi tayo kabilang sa mga tao na naninirahan sa isang bansa. Yes. So,
remember learners na karapatan natin ang bumoto at napakahalaga nito dahil parte tayo ng isang komunidad, bansa, politika at gobyerno. Pagkatandaan natin ito mga learners na ang karapatan nating bumoto ay walang hinihinging requirements maliban sa tamang edad na 18 years old. So mahirap ka man o mayaman, salat sa pera o tinatapa sa ang kasaganahan, lahat tayo ay may kalayaan at karapatan na bumoto. Yes, so wala dyan siya other requirement. Yes. Sa imo lang edad nga 18 years old. Yes. So it's our right no as citizen of this country. Yes. Nandiyo tayo karapatan nga mo take part also. If Yes. you want change, if you want to make contribution Yes, to this of course. country. So nandiyo tayo karapatan nga bumoto dyan. Yes. So now, let's Yes. have the nature of Suffrage. So we have two. So a mere privilege. So when we speak of mere privilege, it is a suffrage is not a natural right of the citizen, but merely a privilege to be given or withheld by the lawmaking power subject to the constitutional limitation. And also we have the political right. So when we speak of political right, it is something to do with the suffrage that enables every citizen to participate in the process of the government to assure that it can truly be said to derive its power from the consent of the governed. And this principle is that one man, one vote. Yes, so those are the nature of Suffrage. So, Teacher May, ito yung karapatan na hindi dapat natin sinasayang kasi mahalagang malaman ito ng ating mga kabataan o mga mag-aaral na kapag hindi natin ginagamit ang ating pagboto, maaaring ma-deactivate ang pangalan mo o pangalan natin sa listahan ng mga botante. So, sa mga pagkakataong ito, Teacher May, upang makaboto ka ulit, kinakailangan mo namang pumunta ka sa COMELEC para ipa-verify mo ang iyong pangalan bilang isang botante. Yes, so kanya to mga senior high school learners na uban ani is Pwede na makaboto. Yes. 18 years old na ang uban. So mo niya to ang rights as Philippine citizen. Yes. So now let's talk about the scope of suffrage. Yes, So the first scope is the election. Yes. So it is the means by which the people choose their officials for definite and fixed period and to whom they entrust for the time being as the representatives the exercise of powers of government. That's right, Teacher May. So, again, election pertains to the process of electing people to fill in governmental position. Kagaya ng nangyayari ngayon, meron ng mga politiko na kung saan gusto nilang magpapili sa mga tao pang manungkulan sa iba't ibang posisyon ng ating national government. Yes. So next scope is we have the plebiscite. It is the name given to a vote of the people expressing their choice for or against a proposed law or enactment submitted to them. In the Philippines, the term is applied to an election at which any proposed amendment to or revision of the Constitution is submitted to the people for their ratification. So plebiscite is likewise required by the Constitution to secure the approval of the people directly affected before certain proposed changes affecting local government units may be implemented. That's right, Teacher May. So talking about more plebiscite, it is the process that people decided on a public question through voting. Halimbawa dito, Teacher May, kung meron tayong electoral district, say for instance, yung municipality na gustong maging city, no? So, from municipality, gusto niya magiging syudad. So, kinakailangan muna itong magkaroon ng approval ng taong bayan na nakatira sa lugar na ito through plebiscite. Yes. Next scope is we have the referendum. So, it is the submission of a law or part thereof passed by the national or local legislative body to the voting citizens of a country for their ratification or rejection. Yes, referendum. So, when we speak of referendum, it has something to do to pertains to the process wherein the legislative will and the people, whether they will accept or reject a legislative motion. Halimbawa, kung nagpasa sila ng panibagong batas, pwede itong i-reject o ng mga tao through referendum or votation. Halimbawa, kung hindi sila sang-ayon sa batas na pinapatupad. So, again, pwede nila itong gamitin itong referendum through rejection. Yes. So, next scope is we have the initiative. Yes. So, it is the process whereby people directly propose and enact law. Yes. So, people's initiative, I mean, means that the people will conduct the law itself.
baliktad na ito dahil hindi na ang legislative body ang gumagawa ng batas, Teacher May. However, People's Initiative is quite complicated because if you want to enact law that will affect the entire nation, then you must get to vote of all the electoral districts here in the Philippines. So, again, back in theory, Teacher May, it is possible in everyone to enact a law through People's Initiative. Pero maulagi na, papirmahon mo ang kinatibukan ng mga tao. Yes. Yes. Next scope is we have recall. It is a method by which a public officer may be removed from office during his tenure or maybe before the expiration of his term by a vote of the people after registration of a petition signed by a required percentage of the qualified voters. Yes, so recalls means that you are recalling or removing a person from his governmental position. Kasi halimbawa, if you are not satisfied with the performance, again, let's say for instance, sa City Treasurer, no? So, ang City Treasurer, dili naman ka, you mean, you are not satisfied with their performance, then you can initiate recall vote whether to remove him or out of his position. Yes. And of course, we have the election. So, again, an election is the process by which voters in a country select the officials who will exercise the powers of the government for a period fixed by law. And of course, again, because sa ato pang gihisgutan kanina, Teacher May, nga hapit na nagpadulong ang election. So, again, we will have the explanations of what is election. So, election in the Philippines are several types, no? The President, the Vice President, and the Senators are elected for a 6th term, while the members of the House of Representatives, the Governors, the Vice Governors, members of the Sangguniang Panlalawigan or the Provincial Board members, Mayors, Vice Mayors, members of the Sangguniang Panglungsod, members of the Sangguniang Bayan, City or Municipal Councilors, Barangay Officials, and the members of the Sangguniang Kabataan or Youth Councilors are elected to serve for a 3-year term. So, meaning to say, in every one term nila, Teacher May, naanay 3 years. So, again, 3-year term. So, kung sa gunsod lang, hindi sila mapildi, so they can serve 9 years. Yes. So, karon is we have the national election for the President and the Vice President and also the Senators. Yes. Now, let's talk about the two types of elections. So, first type, we have the regular election. So, this type of election is conducted nationwide or in certain political subdivisions of the country. This is normally done through balloting. Yes. Kalang nahitabo karon nato, Yes, Teacher May, kanang maabot nga election. Mga regular election. So we have also the special election, one conducted to select the official through balloting who shall serve for the unexpired part of term for which an incumbent has been elected and the vacancy might be due to death or incapacitated or recall. So let's say for instance, na-impeach or naunsa baka, Teacher May. Yes, So, again, there is a question, Teacher May. So, kinsa man itong mga tao nga pwede makabutar, Teacher May, karon nga election? Okay, so every citizen of the Philippines not otherwise disqualified by law, 18 years of age or above on the day of the election, who has resided in the Philippines for 1 year and in the city or municipality wherein he or she proposes to vote for at least 6 months immediately preceding the election may register as a voter. Yes. So, exercise the right to vote or suffrage, the qualified elector must be registered in the permanent list of voters for the city or municipality in which he or she resides. Yes, so katong mga 18 years of age nga above, Teacher May, dahil nakaparehistro na sa dito sa COMELEC, so they can vote. So, again, another thing is members of the Armed Forces of the Philippines or the AFP or the Philippine National Police and other government officers and employees who are duly registered voters are allowed to vote for the position of President, Vice President, party list representative on election day in the places where they are not registered voters but where they are temporarily assigned to perform their duties on the day of election. Kasi ito yung mga personnel, Teacher May, na kung saan nasa lightas ngadto sa uban na mag-serve. Peace and order. Yes, mag-serve sa kanang election. So, pinapayagan sila, pinahihintulutan sila na doon na lang bumoto. So, again, kanin siya may in-charge sa ato ang election, Teacher May. Kanin gitawag na to og COMELEC or the Commission on
election. So it is usually abbreviated as COMELEC. So again, it is one of the 3 constitutional commission of the Philippines. Sa napod siya kaabang teacher may kanang gitawag na tong Civil Service Commission or the the CSC and the Commission on Audit or the COA. The COMELEC is the principal rule to enforce all the laws and regulations through the conduct of elections. So here are the powers and functions of the COMELEC, teacher May. Yes, so first we have the administrative. So it refers to the enforcement and administration of election laws. So the COMELEC is authorized to issue rules and regulations to implement the provisions of the 1987 Constitution and the Omnibus Election Code. Next, we have the quasi-legislative. So this refers to the issuance of rules and regulations to implement the election laws and to exercise such legislative functions as may expressly be delegated to it by the Congress. Yes. And we have the quasi-judicial also, teacher May, no? That embraces the power to resolve all controversies arising from the enforcement of election laws and to be the sole judge of all the pre-proclamation controversies and all of the contests relating to the election returns and qualifications. So in Section 2 of the Article 5, it was stated that the Congress shall provide a system for the securing the secrecy and sanctity of the ballot as well as a system for absentee voting by qualified Filipinos abroad. So again, sa parting ito, Teacher May, ay may mga tao, ahensya sa gobyerno na nakatalaga sa posisyon para mangalaga sa ating mga boto. Ganun na din naman sa mga tao, mga mamamayan na tinatawag nating overseas Filipino workers o OFW. So meron din silang mga instructions na ipapagawa upang sila ay makaboto. Kahit wala sila dito sa ating bansa, kahit tinatawag dahil sila na absentee voting. So mayroong mga ginagawang instruction ng mga COMELEC kung paano sila makaboto. Yes. So, Teacher R, paano naman kaya pag ang isang botante ay hindi marunong magsulat o di kaya magbasa o may kapansanan, maaari kaya silang makaboto? Yes, it's very, this question is very important. And of course, maganda itong katanungan, Teacher May, no? What if a person doesn't know how to read and write or a person has the physical disability? So again, this question is if they still have the right to vote, right? Yes. So again, Teacher May, I will answer that it is a big yes, no? Pwede talaga silang bumoto dahil malinaw itong nakasaad sa Section 2 of the Article 5 of the 1987 Philippine Constitution stated that the Congress shall also design a procedure for the disabled and the illiterates to vote without the assistance of other persons. Until then, they shall be allowed to vote under the existing laws and such rules as the Commission on Election may promulgate to protect the secrecy of the ballot. Yes, so we have the automated election system. So in the 1997 RA 8436 was passed into law authorizing COMELEC to implement an automated system in the May 1998 elections and in subsequent national and local elections. However, lack of preparation, time and funding led to the use of the automated process only in Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, and Tawi-Tawi in the 1998 elections. In 2001, the COMELEC's failure to launch a public education campaign on the new election process led to the unintended exclusion of an estimated 3 to 6 million voters. Yes, that's why in the year 2007, it was the Republic Act 9369 amending the Republic Act 8436 was passed to encourage the transparency, the credibility, the fairness, and the accuracy of election. That's why an automated electoral process on a nationwide scale was first enforced in the year 2010 election, so which brought the President Benigno Noynoy Aquino III the power. The multinational company, the Smartmatic, was chosen to supply the hardware and the software for the electronic voting. However, a few weeks before the election, the memory chips of the vote counting machine were found to be faulty, and the candidates like former President Joseph Estrada petitioned to postpone the election and revert to manual polls. Yes, so elections pushed through as Yes. scheduled. However, because all technical problems were deemed to have been addressed,
465 vote counting machines were reported as malfunctional, but 75,882 machines worked smoothly. Compared to past elections where the winners were known after weeks or months, local winners were determined in a few hours, while half of the national winners were known after a day. An international group of observers of the 2010 elections pointed out that the new system did not prevent the usual problems like vote buying, intimidation of voters, harassment of candidates, campaigning against militant groups, and the presence of military men and armed goons in precincts. Yes, kaya kung nakasinati kato teacher me. Actually ako wala na kasinati kato itong manual sa una teacher me. Wala ko. Aabot yun ng ilang araw yung pagka-count nila, no. So that's why they engage into the new one katong smartmatic, no, nga nanay technology nga pas-pas na ang pag-transmit sa data. So anyway, ikaw, ako at tayo ay hindi natin sasayangin ang karapatang bumoto at pumili ng gusto nating mga leader na gaganap pa sa mga tungkulin at responsibilidad ng ating republika. Malay natin sa nalalapit at napipintong national election ay ang isang boto mo ang isang boto mo ang magpapanalo sa magiging pangulo at pinuno ng ating bansa. Pero sana isipin natin at kilalaning mabuti ang mga taong iboboto natin. At huwag masilaw sa liwanag ng metal at ginusgos na papel at huwag na huwag mong ipagpapalit ang boto mo. Very truly right. Yes. So I hope also ang learners na to sa senior high school who are qualified are able to register na sa Comelec. And of course, they should be responsible on their casting of their votes. Yes. So, Teacher May, more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. So now, learners, makita ninyo sa inyong screens ang first attendance marker for the senior high school learners. Ug unyang hapon sa 1 to 2 p.m. makita nila o ilahang makita sa screen ang ilahang ikaduha nga attendance marker. So again, ang atong pagpasalamat ngadto sa atong executive producer, our RBI master no less than Sir Gasepi. And of course to the production team headed by Sir Alden Antonio and Sir Ale Inayo, and of course the technical team, no, and Sir Jade Mark, Sir Norbel, si Ma'am Leah, and of course boss, paayo na boss. And of course sa ato ang mga learners dira thank you so much learners for tuning in today. Yes, this has been your teacher R from Lorenzo National High School. And this has been Teacher May from Malora Integrated School. This is Astral Academy Cyber School.